Magandang umaga po sa lahat. Welcome po ulit sa channel ko, JCT Moto po. Kaninang umaga po ay tinanggal ko ang kaliwang exhaust, stock exhaust ni Z1. At pakinggan po natin kung may pinagbago po sa, malamang may pagbabago sa kanyang tunog. So, lalakas ba ito o pareho lang? But I'm sure mas malakas. And then later susubukan din natin na tanggalin ang kanang stock exhaust at pakinggan din natin ulit kung alin ang diferensya nilang dalawa. So ayun po, samahan niyo po ko ngayong araw na mag-eksperimento kay Z1 habang wala pa siyang magandang exhaust. Stay tuned po. Maraming salamat. So, paandarin po natin upang marinig natin ang pinagbago ng kanyang tunog na walang stock exhaust sa kaliwa. Down. 3, 2, 1, fire. Medyo mas malakas. Kalakasan ang tunog niya ngayon. So para mas malakas ang tunog niya ngayon na natanggal ang kaliwang exhaust. Mamaya isubukan naman natin na tanggalin din ang kanang exhaust kung mas malakas na ba. Maugong siya. Kung nasa personal po kayo ay para niyang hindi ayanig yung buong kwarto. Umabot na ito ng 60 degrees Celsius ay i-rev na po natin at pakinggan po natin kung mas malakas na ba siya kumpara doon sa naunang video ko na nakakabit yung dalawang stock exhaust. Malakas nga, malakas. So maya-maya tanggalin naman po natin ang kanang stock exhaust at pakinggan kung mas nadagdagan ba ang tunog niya. So dyan na po kayo at tatanggalin ko po muna and then paanda rin po natin ulit at pakinggan.
So, sandali lang po. So, kasalukuyan po ay tinatanggal muna natin yung mga cover ng exhaust. Matanggal na din ang exhaust mismo. Hindi pala talaga magtanggal. Pinapawisan na ako ng marami. At mali po pala na pinaandar muna natin bago natin tinanggal ang isang exhaust dahil mainit po. Anyway, susubukan pa rin natin. Pag gusto, may paraan. Pag ayaw, ay maraming dahilan. So, natanggal na po natin. Mahirap pala ang sa kanan. Pinawisan ng kuya nyo. Mahirap nito ay may cover pa siya, and then itong bagay na ito ay hindi ko alam. So sa mga Z1 user ay malamang alam nila kung anong tawag nito. So hindi ko na siya totally tinanggal dahil baka hindi ko may balik yung cable. So natatakot ako na baka hindi ko mabalik, magkaloko-loko na, hindi ko tuloy magamit. So ganyan lang muna at pakinggan natin ang tunog niya na dalawang stock exhaust ay nitanggal. So pandarin po natin ulit. So pandarin po natin ulit si Z1 at pakinggan ang pinagbago na tunog. Catalytic. So yung catalytic ay kinokontrol pa rin yung tunog niya. Yun po. Mas maganda ang tunog niya, mas malaki. Pero hindi pa rin natin gagamitin na wala siyang stock exhaust. Alam ko nakakasama ito sa exhaust valves at sa mga boots nyo at iba pang mga parte dito ng motor na plastic ay baka matunaw dahil sa kanyang heat distribution. So hindi pa rin natin siya gagamitin na walang muffler. At isa pa, hindi ako eksperto pero sa nabasa ko lang at napanood ko lang din sa iba, magkukos ito ng backfire. Yung backfiring po ay hindi maganda sa engine dahil mayroong fuel ratio malfunction. So mga kaibigan, ay binabalik na po natin ang muffler niya, stock muffler. Pansin ko may kabigatan pala talaga. I think nasa 10 pounds or more than 10 pounds. Mabigat. Napansin ko rin kanina nung itong dalawang stock muffler ay naitanggal.
nung sinakyan ko ang motor ay magaan. So may difference pala talaga kung stock muffler at yung mga aftermarket na muffler. So ito mabigat. Babalik po muna natin tong isa at for the last time, pakinggan po natin ulit mamaya. Okay? Ingat po tayo sa pagkabit, baka masira natin yung seal niya. Ay! Nalimutan ko. Ito pala muna. Tanggalin natin. So, lalagyan na po natin. Kailangan maingat upang hindi natin masira oh no. May nalimutan ako. Luwagan pa pala natin ito. Yun, naluwang na. So, lalay lang. Kailangan maingat. Yun po. Naibalik natin na maayos ang stock muffler, pero ito po ang resulta. Pawis na pawis po tayo. Mahirap pala. So, paanda rin pa natin ulit. Pakinggan po natin ang tunog ng original na stock muffler. Mas malakas talaga yung kanina na wala yung stock muffler, yung tinanggal natin. Malalim yung tunog niya kanina na wala yung muffler niya. Kaya lang, hindi naman natin pwede gamitin na walang muffler dahil baka sisirain ito ang kanyang valve o ano pa, magkakos ang backfire. So yun po, binalik po natin. Antay na lang po tayo na magkaroon tayo ng aftermarket exhaust pang lalo natin ma-enjoy ang motor na ito. So maraming salamat po sa pagnood nyo. Paalam po.